Sinimulan na ang countdown para sa inaabangang Philippine meetings, incentives, conferences, and exhibitions o M.I.C.E Conference 2024 na gaganapin sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Inilunsad ang 366 days countdown nitong July 10 sa Clark Parade Grounds sa pangunguna ng Clark Development Corporation o CDC, Tourism Promotions Board o TPB, at Department of Tourism o DOT. Present sa event sina CDC President at CEO Attorney Agnes V.S.T. de Vanadera, TPB Chief Operating Officer Maria Margarita Nograles at DOT Undersecretary Ferdinand Humapaw. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni TPB COO Nograles ang patuloy na pag-unlad ng ekonomiya ng Clark. It has been exactly 10 years since we had the Philippine M.I.C.E Convention here in Clark. But 10 years after, Clark has certainly grown leaps and bounds from a decade ago. Clark has now become a premier getaway with its international airport. It boasts a sustainable, well-planned city with modern infrastructure facilities, world-class accommodations, and meeting facilities, plus various activities and attractions. Nagpahayag din si Nograles ng optimismo para sa Clark bilang angkop na host destination at nangungunang destinasyon para ganapan ng M.I.C.E 2024 sa Asia. Ipinakita naman sa kauna-unahang pagkakataon ang official build-up letters na siyang nagpapatunay sa commitment at kahandaan ng Clark na maghatid ng exceptional experience, makabagong facilities, infrastructures, at outstanding hospitality para sa M.I.C.E 2024. Minarkahan din sa programa ang opisyal na paglulunsad ng iClark Mobile na binuo ng Technology Department o ITD mula mismo sa CDC. Layunin ng naturang application na gawing digitally convenient para sa mga turista ang pag-access ng impormasyon, kaganapan, direksyon, pagbubook sa mga hotel at restaurants, at ang pagkakataon na makilahok sa M.I.C.E 2024 sa kanilang pananatili sa Freeport. Isinagawa rin sa event launch ang ceremonial signing para sa commitment of support na pinangunahan ng mga representative mula sa CDC, TPB at SMX Convention Center para sa M.I.C.E Convention 2024. It certainly makes us very optimistic that Clark's M.I.C.E will further the position of the Philippines as a top M.I.C.E destination in Asia. Angelica Cara, CLTV 36 News.